Alright, good morning po mga kapatid. Ito po muli ang inyong lingkod, si Brother Leo Montales of Urban Missionaries of the Heart of Christ. Live na live din po tayo sa ating sa BicolNet TV and asan ba yan? Ayun. Alright, pasensya na ho kayo no dahil hindi tayo nakapag-programa ng mga ilang araw due to some reasons. Kumusta po kayong lahat mga kapatid? Naway nasa maputi kayong kalagayan at malayo sa anumang karamdaman. Yan, binuksan natin yung pinto dahil masarap po ang simoy ng hangin. Ganyan ho ang background natin ngayon. May mga saging, may papaya, at maririnig niyo siyempre yung mga manok ng kapitbahay, no? Kumusta kayo? Today is Monday, August the 7th. Again, ang novena po sa ating parokya, Our Lady of Salvation, na pinamumunuan ni Father Monching at Father Eric. Ang novena ho ay alas 4 at ang banal na misa ay alas 5. Mamaya or bukas, i-announce natin yung schedule. Okay? Basahin na ho natin mga kapatid ang gospel for today. A reading from the Holy Gospel according to Saint Matthew. Glory to you, O Lord. When Jesus heard of it, He set out by boat for a secluded place to be alone, but the people heard of it, and they followed him on foot from their towns. When Jesus went ashore, he saw the crowd gathered there, and he had compassion on them, and he healed their sick. Late in the afternoon, his disciples came to him and said, "We are in a lonely place, and it is now late. You should send these people away so they can go to villages and buy something for themselves to eat." But Jesus replied, "They do not need to go away. You give them something to eat." They answered, "We have nothing here but 5 loaves and 2 fishes." Jesus said to them, "Bring them here to me." Then he made everyone sit down on the grass. He took the 5 loaves and 2 fishes, raised his eyes to heaven, pronounced the blessing, broke the loaves, and handed them to the disciples to distribute to the people. And they all ate, and everyone had enough. Then the disciples gathered up the leftovers, filling 12 baskets. About 5,000 men had eaten there, besides women and children. Brothers and sisters, the gospel of the Lord. Praise to you, O Lord Jesus Christ. Yung malimit natin marinig no, sa mga tao, sinasabi nila palagi, "Ay, busy ako, busy ako." Di ba? Maraming mga medyo maingay yata yung manok ng kapitbahay, no? Sarado na lang natin yung pinto. Ayun, so marami na rin akong mga nakausap ng mga tao na kapag niyaya mo, halimbawa, mag-prex tayo or sumali tayo sa prex, sabihin nila, "Ay, hindi ko lang alam ha, kasi busy ako. May trabaho, may
ganito, ganyan. Hindi ko lang alam ha, kasi busy ako. Or kapag niyaya mo magsimba, pwede ka bang magsimba sa Wednesday dahil may novena for Our Lady of Perpetual Help. Or pag niyaya mo magsimba, Sunday, hindi ko lang alam ha. Check ko muna yung schedule ko ha. Hindi ko sure ha. Kasi nga busy ako. Ayun. Pero kapag sa ibang bagay, no, niyaya mo, halimbawa, may party doon or may diskuhan doon or may ganito, ganyan, no? Yung mga nakaka-excite ng mga gawain para sa ibang tao, nakaka-excite. Lagi silang may time. Bakit kaya ganun, no? Totoo yan, di ba, mga kapatid? I'm sure na na-experience nyo na rin yan or marahil kayo yung niyaya at kayo yung nagsabi na, ay, sorry, busy ako. Mga kapatid, sabi nga nila, no, I'm sure narinig na natin lahat ito, na kapag gusto, may paraan. Pero pag ayaw talaga, gagawa tayo ng dahilan. Di ba? Ay, may sakit ako. Ay, masakit ang tiyan ko. Ay, nako, may gagawin kami sa school, may gagawin kami sa barangay, may pupuntahan kami, ganito, ganyan. Ay, wala akong isusuot na damit. Ay, nakakahiya naman. Ang daming dahilan. Ang daming dahilan. Pero kapag gusto natin, talagang gagawan natin yan ng paraan. Sige, kasama ako. Sige, pupunta ako, gagawan ko ng paraan yan. Brothers and sisters, nakakalungkot lamang. Dahil ganyan ho ang nangyayari sa panahon natin ngayon. Maraming tao ang wala ng panahon sa simbahan. Wala ng panahon sa mga bagay na para sa ating Panginoon tulad ng pagdadasal ng Santo Rosario, pagbabasa ng Biblia, pagsisimba, paglinggo. Di ba? Ilan ho ang Catholics sa buong Pilipinas? Milyon. Pero makikita nyo, pag Sunday Masses, pag may misa o may simba, pag linggo, hindi gaano. May mga simbahan na hindi napupuno ang simbahan. Right? Mga kapatid, sa gospel ngayong araw na ito, tayo po ay pinapaalalahanan ng ating Panginoon na huwag magdalawang isip o huwag gumawa ng mga excuses. Katulad ng 2 tinapay o 5 tinapay at 2 isda, di ba? Na dinala doon, ibinigay sa Panginoong Jesus, di ba? Lord, we have 2 loaves and 2 fishes, 5 loaves and 2 fishes, and here they are. Ganun din dapat tayo, yung buhay natin, i-offer natin sa Panginoon. Lord, ito lang ako, ito lang ang kaya ko, hindi ako matalino, hindi naman ako talented or wala akong masyadong alam, pero heto ako, Lord. Katulad ng 5 tinapay. Ano bang meron sa 5 tinapay? Very simple, right? 2 isda. Very simple things. Ganon din tayo. Simple lang tayo. Pero, huwag tayong magdalawang isip or gumawa ng mga excuses para hindi natin maialay ang buhay natin sa Panginoon. Right? Kahit simple lang tayo. Sa tingin ng ibang tao, wala tayong alam, hindi tayo ganun ka-talented, but that's okay. Katulad ng 5 tinapay at 2 isda. Very simple things. Like us, very simple people. Ialay natin ang buhay natin sa Panginoon. Lord, heto ako, makasalanan, mahina. Ito lang ang kaya ko. Pero, iaalay ko sa inyo, Panginoon. Buong buo. Lahat. All that I have, all that I am, I offer it to you. Diba? At ano ang gagawin ng Panginoon? Tatanggapin niya tayo at siya ay titingin sa langit. Ibig sabihin, magpapasalamat sa Diyos Ama. At sasabihin, Panginoon or Ama, eto, nasa kamay ko ang mga anak mo. Bless them. The Lord, just like what the Lord did, He blessed the 5 loaves and 2 fishes
Ganun din ang gagawin sa atin kapag inalay natin ang buhay natin sa Diyos. Kay Kristo, tatanggapin niya at i-bless niya. Napakarami hong mga gawain na pwede natin gawin. Napakaraming, sabi nga ni, ministries sa simbahan. Diba? Napakarami ho ng ministries sa simbahan. Pwede ho kayong maging lector, yung tagabasa ng mga readings. Pwede ho kayong sumali sa MBG. Pwede ho kayong mag-decorate sa altar, maglinis sa simbahan, magtanim ng mga halaman at bulaklak sa paligid ng simbahan. Pwede ho kayong maging lay ministers, tumutulong sa ating mga pari sa papakomunyon. Pwede ho kayong maging katekista. Napakarami ho ng mga ministries at napakaraming mga pwedeng gawin sa simbahan. So katulad ng tinapay at isda sa gospel ngayong araw, let us offer ourselves to the Lord. And let us stop doubting and let us stop making excuses. Ay, busy ako. Wala akong panahon sa simbahan. Mga kapatid, ang Diyos nga hindi nawawala ng panahon sa atin. Kailan ba nawala ng panahon ng Diyos sa atin? The fact na nakakahinga tayo sa Kanya galing yan. The fact na sumisikat pa rin ang araw. Every morning, sumisikat ang araw. Di ba? Ang mga bulaklak, napakagandang tingnan. Ginawa lahat yan ng Diyos sa atin. Kailan ba nawalan ng panahon ng Diyos sa atin? Pero tayo, nakakalungkot lang, palagi tayong nawawalan ng panahon sa Diyos. Gusto nating pumunta sa langit, pero ayaw nating pumunta sa simbahan. When was the last time you went to church? When was the last time na kayo po ay nagsimba? When was the last time na kayo po ay nagkumpisal? When was the last time na kayo po ay nagsilbi sa simbahan? The church is the body of church. So when you serve the church, the church is the body of Christ. When you serve the church, you serve Christ. Amen. So ganun mga kapatid, naway tularan natin ang ating mga kapatid na nagsilbi sa Diyos. Yung mga santa at santo na ipinigay nila ang kanilang buhay, ang kanilang oras, lahat-lahat sa Diyos. Dahil kapag ginawa natin yan, we will be blessed. We will be blessed abundantly. Sabi nga, kung tayo ay malapit doon sa balon, doon sa well, hindi tayo makaka-experience ng thirst. Sabi sa Bicol, pagkapaha. Kung kita harani sa pupon, dahil kita makaka-experience ng pagkapaha. Kung kita man harani permi sa Diyos, harani permi sa simbahan, nagsiserve tayo sa Panginoon, sa simbahan, we will be blessed. We will be blessed. Amen. And let us stop being judgmental. Ay nako, ayoko magsilbi sa simbahan, nandyan lahat ng chismosa. Kaya ka nga ini-invite din magsilbi sa simbahan, di ba? Baka isa ka rin. Ay, joke lang. Pero walang perfectong tao, mga kapatid. At hindi porket chismosa o chismoso ang mga nandyan sa simbahan, ay ayaw na natin magsilbi sa simbahan. No. Ang pinagsisilbihan natin ay hindi yung mga chismoso at chismosa nating mga kapatid, kundi si Kristo. Ang pinagsisilbihan natin ay ang Diyos. Hindi yung mga, ipagdasal natin yung mga kapatid nating may mga kahinaan. Lahat naman tayo meron. Lahat tayo. So let's be like the apostles, like the disciples, like Mama Mary, serving the Lord. At yung buhay natin ay dapat maging tulad sa 5 tinapay at 2 isda.
ready na i-distribute sa ating kapwa. Huwag tayong maging selfish. You will be blessed if you serve and offer your life to the Lord and to your brothers and sisters. God bless po sa inyong lahat. Bukas po muli sa ating programang Daily Inspiration.